Ganda ba? Yan yung natirang paint natin, ano? Yun. Grabe eh. Ito naman na di tayo magaling. Ito mga tape na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga Hello guys! Welcome sa aking channel. Sa video ito, hindi tayo gagawa ng sasakyan. Nandito tayo sa sasakyan ko at kasalukuyang nagdadrive kami ng misis ko along dito sa Banawe. Ayan. Naghahanap kasi kami ng makakainan. Naisip ko na sagutin yung mga commonly asked question ninyo, ng aking mga viewers. Siyempre, para sa akin kayo ang number one. So nakita nyo kanina yung aking stepboard tsaka yung aking muffler tip. Kung napanood niyo yung caliper painting ko, may sobra kasi akong paint, no? So ginamit ko yun dun sa aking stepboard at sa aking muffler tip. So comment nyo kung nagustuhan ninyo yung trabaho ngayon. So hindi ko na ginawa ng another vlog yon. So comment nyo lang kung nagustuhan ninyo yon. Ang ginamit ko dun ay gloss black, no? Na high temp yon. Pero pwede nyo gamitin dun yung regular paint na lang, no? Kung ang sasakyan niyo ay Montero din, no? Kung gusto niyo pintahan ng black yung inyong stepboard, pwede naman 'yun, ano? Lalo na yung mga Montero kasi na stepboard minsan may mga kalawang, no? Yun ang sakit nun ng mga Gen 2 na Montero. May mga kalawang yung stepboard nila. Kaya comment niyo yung opinion niyo kung nagustuhan niyo o hindi, no? Ngayon guys, sa pagkakataong ito, sagutin ko yung mga commonly asked questions ninyo, no? Natatanggap ko sa aking mga videos, ano. So simulan natin kay Sir Alexander Tan, ano. Ilang kilometro tinakbo bago ka naglinis ng EGR? No, Sir Tan, ang alam ko ay 25,000 yung aking mileage nung nilinis ko yung EGR ko, ano. Kasi February yun eh. Ay, no, March ko nilinis yun. So malamang nasa 25,000 yan, ano. Yan. Ang sabi naman ni Sir Aris Galvez, Sir, tanong lang po, wala po bang laman ng intercooler na langis? Hangin lang po talaga ang umiikot sa kanya para sa loob ng turbo. Salamat po sa sagot. Hintay po ako. Yes sir, no, Sir Aris. Ang pumapasok lang sa intercooler ay hangin na nanggagaling sa turbo, no? Yung hangin na yon actually galing iyon sa makina, no? Pure hangin yon, pero kung wala kayong oil catch can ay may kasamang oil vapor yon. Kaya mas maganda panoorin nyo yung aking oil catch can install para makapag-install din kayo ng oil catch can. Ang sabi naman ni Arturo Mission, good day sir, paano palitan yung rubber damper sa likod sa gitna ng coil spring? Sir, yung rubber damper, no, meron lang, gagamitan mo lang yun ng wrench, no, para matanggal mo, tapos tanggalin mo na dun sa coil spring. Ang sabi naman ni BMW RP8, sabi niya, you forgot to turn on the AC heater while filling the radiator, no? So isang tip ito na nakuha natin kay BMW RP8. Actually sir, no, totoo yung sabi mo, kailangan na buksan yung heater kapag nag-change ng coolant. Pero basically ginagawa ngayon yun ng karamihan, maski sa mga kasa hindi ginagawa yun, no? Pero maganda yung tip na yun. Na-advise ko rin sa mga viewers ko na gawin nila yun, ano, kapag nag-change kayo ng coolant. Pero kung ayaw nyo naman gawin yun, okay lang din naman, no? Okay lang din naman yun. Sabi naman ni Bong Iturriaga, Sir Bong, sabi nyo ganito, yung oil catch can nyo parang hindi maganda kasi parang lumalabas sa reservoir tank kasi hindi separate ang in and out. Wala po bang ibang mas okay na brand at parang mas magandang ikabit kapag doon sa hose malapit sa air cooler kasi doon nagbi-build up ang oil? So, Sir Bong, no, kagaya ng sinabi ko sa video, no, yung aking oil catch can na nabili ko ay walang inlet at walang outlet port. Basically, advantage yun sa mga hindi masyadong marunong doon sa pagkakabit ng oil catch can kasi hindi nila i-identify kung saan ipapasok yung hose. Pero sabi ko nga doon sa video, hindi ko alam, no, nung binili ko yung catch can, hindi ko alam na ganun yung style niya, yung model niya. Akala ko meron pang filter sa loob yun. Kaya hindi ko naman kasalanan yun. Pero yung catch can na yun, maganda naman siya, no? Hindi naman nagkaroon ng problema dun sa
engine ko. Ang sabi naman ni Christy12, Sir, good day. Nakita ko yung pag-remove mo ng differential drain bolt. Nahirapan kayo, pinukpok nyo ng hammer. Pwede next time please, try nyo run engine for few minutes and shift the shifter until na mag-warm siya para madaling luwagan yung drain bolt ng diff ng Montero. Have a good day at maraming salamat. God bless. So maraming salamat Christy12 sa iyong tip na binigay. Actually alam ko yan pero hindi ko na ginawa yan kasi nisprayan ko naman ng lubricant ng penetrating fluid yung drain bolt. Overnight pa nga yun nisprayan ko siya ng WD-40 kaya luluwag yung kusa. Ang problema talagang mahigpit talaga siya pero naglagay na ako ng comment doon sa video na yon, parang update naka-pin yun, para kung gagawin nyo yung video na yon, mababasa nyo yung comment ko doon na kailangan ninyong ng ball peen hammer, hindi yung regular hammer ang gagamitin niyo. Ball peen hammer para maluwagan yung drain bolt. Kasi sa Montero talagang ibang klase yung drain bolt niya. Mahirap talaga buksan. So kung hindi nyo alam, kailangan nyo pang pukpukin yun. Pero ang gagamitin nyo, ball peen hammer. Tapos pag ikakabit nyo na yung drain bolt, lagyan ninyo ng Teflon. Okay? Para hindi mag-leak. Salamat, Sir Christy12. Nasabi naman ni Sir Don Xavier Garcia, Sir, palagay din sana ng estimated time na ginagawa ninyo para DIY para mas maganda. So maganda yung suggestion mo Sir Don since nag-start ako ng channel na ito, hindi ko pa nagagawa yung ganong klaseng suggestion sa mga viewers ko. Kaya asahan mo sir na sa mga susunod na mga DIY ko, lalagyan ko na yun ng estimated time So sabi naman ni Dudes Race sabi niya, how many kilometers before I change my coolant Ang sabi nila Sir Dudes kapag ang nilagay mo ay long life coolant, yung mamahalin yung premix na, sabi nila naglalas daw yun ng 5 years, yun ang sabi nila. Pero duda ako doon, long life ang ilalagay mo, siguro mga 4 years lang, palit ka na ulit. Makikita mo naman yun pag binuksan mo yung radiator cap kung madumi na yung coolant. That's the time na pwede ka na magpalit Pero kung ang bibilin mo yung mga mumurahin lang ng mga coolant, yearly ka magpalit regardless of mileage, yearly ka magpalit. Kaya yun nga kung paano mo malalaman kung magpapalit ka na, buksan mo yung radiator cap, tignan mo kung madumi na. Okay? Ang sabi naman ni Duke Ilaya, ito lang kung tama yung pagkabigkas ko, Sir, ilang grit gamit niyong sandpaper? Ito yung may kinalaman doon sa paglilinis ko ng brake caliper Sabi niya ilang grit kasi hindi ko siya na-mention doon sa video. Sir Duke, ang ginamit ko doon ay 1,200 grit Very smooth na yun Hindi yun talaga nakakatanggal ng kalawang kasi sabi ko nga sa video, walang kalawang yung caliper ko. Kaya hindi ko kailangan ng masyadong makaros masyadong rough na sandpaper. Pero kung ang caliper nyo masyadong rusty na, gusto nyo pang gamitin, ayaw nyo magpalit, yung mga 300, 400 grit ang gamitin yung sandpaper tapos yung wire brush na gamitin nyo medyo matigas. Okay? Sabi naman ni Sir Evan Daniel, ito yung una niyang komento, Boss, yung pagbalik ng mga tornilyo sa EGR, air intake manifold, kailangan pa bang gamitan ng torque wrench or hindi na? Salamat sa sagot. Gusto rin mag-DIY kagaya mo. Yan. Salamat Sir Evan Daniel Actually Sir Evan, merong torque yan. Ang problema, nung ginagawa ko yun, nung time na ginawa ko yun, wala akong makitang specs. Pero may nakita na akong specs kasi merong isa pang nag-comment ng katulad na ganitong comment at naibigay ko na sa kanya yung specs na yun. Pero universal specs yun sir hindi lang sa Montero, pero pwede natin gamitin yun. Ang nakalagay doon 35 foot-pounds ang yung pinaka main bolt nung EGR. Okay? Ang sabi ni Sir Evan pa, kung papalitan ko yung intercooler sa 2006 na model na Strada ko, medyo malaki na size na aftermarket unit. Ang tanong, may hindi maganda bang epekto sa engine ko kasi malaki yun kaysa sa original? Please advise. Sir Evan, kung magpapalit ka ng intercooler ng iyong Strada, unang-una, good decision yon. Bakit? Kasi mas makakahinga ng maluwag ang engine mo. So mas maraming hangin, mas good for the engine, mas more power yon. Pero ang downside nun babagal yung sasakyan mo kasi more drag yun para sa sasakyan mo. At saka kailangan mong ipa-tune
yung sasakyan kung magpapalit ka ng intercooler. Okay? Sabi naman ni Fernando Gonzales, no? Sabi niya, may nabibili bang bushing sa Gen 2 sa cambio sa ilalim, sa loob, yung humihila sa cable pag mag-drive ka o reverse. No, tinanong ko Sir Fernando, yung aking kaibigan na mekaniko, ang tawag daw doon ay shifter sleeve, no? Doon sa comment mo, nag-reply ako doon, binigay ko yung link kung saan ka makakabili noong shifter sleeve na yan. Pero ililink ko rin sa description ng video na ito, no? Sabi naman ni Francisco Solarte, Sir, ask ko lang po, may specific na mileage or any palatandaan kung kailan dapat maglinis ng EGR? Thank you po. Kadalasan sa kasa, ang sinasabi nila 30 or 40,000 kilometers bago ka magpalinis ng EGR, no? Pero pag nakikita mo na rough idle ka na, no, yung parang nahihirapan na yung makina mo, no? Parang hindi nakakahinga, tapos mausok na yung tambucho, ibig sabihin kailangan mo nang magpa-linis ng EGR. Makita mo naman yun sa gilid ng EGR kung may mga oil stain na, ibig sabihin lumalabas na yung gunk doon, yung oil. Pwede ka nang magpa-linis ng EGR, kasi kung hindi, masisira yung gasket mo. Okay? Ang sabi naman ni Jeline Reyes, bakit ang iba nag-EGR blanking? Ano ba ang pros and cons nila pag meron at walang EGR? Kagaya po kagaya po ma'am nung reply ko sa comment mo, kapag binlangko mo yung EGR, no? Kapag ka nagparehistro ka, siguradong bagsak ka sa emission test. Pero kapag ka nakablanko naman yon, mas malakas yung hatak ng sasakyan mo, mas more power, no? Pero kung environment lover ka naman, no, mahal mo ang kalikasan, huwag mo ipablanko yung EGR mo, no? At hindi tayo maging pollutant, okay? Ang sabi naman ni Guillermo Amigo Jr., Boss, pang Gen 1 2011 model, ganun din ba pagtanggal? Hindi rin kasi nailaw yung rear aircon indicator ko. Sir Guillermo, kapag ka 2011, Gen 2 na po yun, ano? Yung model na yun. Parehas lang po yun, ano? Parehas lang po ng pagtanggal yun, okay? Ang sabi naman ni Hardy Raider, sa mga avid viewer ko, Sir, pag binalik yung pad, ganun lang din po ba? Lalapat din po ba yun? So may kinalaman naman ito doon sa paglilinis ng brake caliper, no? So ganun lang po yun, kapag kung paano nyo binaklas, ganun din iyon ikakabit, ano? Ganun din po yun, hindi complicated yan, no, Sir Hardy. Ang sabi naman ni Israel Luzoriuga, Hello sir, new subscriber here. Can you make a video on how to clean the intake system of Hyundai Accent CRDI? Kamagala Sir Israel, no? Gagawin natin yan kapag nag 3 years na yung ating Hyundai Accent, okay? Ang sabi naman ni Ivan Erwin Buwan, ano torque sa drain plug? Yan. Kung ang tinutukoy mo yung drain plug dun sa oil, no, sa engine oil, no, kung di ako nagkakamali ay 80 foot-pounds, no? Pero di ako sure. Okay, sir? Sabi naman ng Gene Andy, maganda yung mga videos mo, sir. Helpful talaga. Salamat. May question lang ako. Why you choose Montero over Fortuner? Well, Sir Gene, no? Nung 2014 kasi, mas sikat talaga. I mean, sikat ng Fortuner pero mas ma-appeal sa akin ng Montero, no? Nung binili ko to, tumingin din ako ng Fortuner, tinignan ko rin ng Montero, no? Mas maganda talaga yung Montero inside and out, eh. No, yung interior pa lang aggressive na, maganda na, eh. Tsaka maraming features yung Montero kaysa sa Fortuner noon. Hindi naman ako against sa Toyota kasi nagka-Innova din ako, no? Mahal ko rin ng Toyota kasi reliable talaga yung mga kotse nila. Pero pangit yung Fortuner, eh. Mas maganda yung Montero para sa akin, ano? Yan. Salamat Sir Gene, ano? Sir Gene Andy. Sabi naman ni Joseph Alparo, anong pinang-paint mo sir sa grills mo? Plastidip yan, no? Bili ka nung Elastidip na Bosney, yung kulay itim, Elastidip. Okay? Ang sabi naman ni Kim Zai Gracie, baka alam mo maalis ang check engine EGR performance system. Nalinis ko ng intake at EGR valve pero hindi pa rin naalis ang error. Okay naman ang performance ng car ko kahit may error. Salamat po. Now, Sir Reyes, kailangan mong scan yung system mo, no, yung electronics mo. Bakit? Kasi kung wala namang problema sa performance pero merong check engine light, ibig sabihin merong nadidetect na problema
system sa sasakyan mo, no? Kaya kailangan ng OBD2 scanner, bili ka, mura lang yan sa Shopee. Tapos tignan mo kung bakit ka merong code. At pagkatapos, i-delete mo yung engine light kung wala namang problema. Sir Louis Lopez, ilang canister ng HTP ang naubos nyo sa brake calipers? Sa Montero Sport po ba? Pati yung likod disc brake din. Yan. So nakita mo sir yung aking painting ng disc brake, no? 4 disc brakes yun, no? Kasi hindi naman drum brake yung Montero ko. Puro disc brake yan. So ang nagastos ko dyan, mga siguro mga 1.5, no, na canister. Kasi yung rear naman kasi pinintahan ko yun, hindi ko na tinanggal dun sa rotor. Pinintahan ko siya na nakabit siya. So yung dalawang rotor sa harap, yun lang yung tinanggal ko. Okay sir, salamat Sir Louie. Kay Sir Megan de la Cruz naman, may tagas na langis doon sa part ng manifold or EGR. Kasi ang odometer 270k na ang natakbo. Hindi kaya magka-problema sa shifting gears niyan sir? Yan. Kita naman natin yung odometer 270,000 na yung natakbo. Ang layo na, no? Yan. Talagang may tatagas na doon. Sun sa manifold or EGR. Malayo naman yung transmission doon sa intake system Wala namang kinalaman yun no? Ang tanong doon, bakit may tagas? Unang-una, baka hindi lapat yung yung mga gasket kaya may tagas. Or sobrang dami niya ng gang. So dapat palinis nyo na yun. Maraming salamat, Ma'am Megan. Galing naman kay Marcos Sabado. Baka po pwedeng DIY kung paano mag-align ng gulong. Ang sasakyan ko kasi may konting kabig sa kanan. Aralin natin yan sir kung paano mag-align ng gulong. Pero mas maganda, punta na lang kayo sa mga camber shop para ma-align ng gusto. Electronic kasi doon. Matututuhan naman natin i-align ng manual yan, hindi rin ako kampante kung ganun ang gagawin natin, di ba? Magpa-camber na lang kayo sa mga auto shop. Mura lang naman yun. Salamat Sir Marcos. Sabi naman ni Mirabius Lakayanga, kung may alam ka gumagawa ng hollow block sir, bibilhin nila yan. So may kinalaman doon sa paano mag-dispose ng mga oil natin kapag ka nagdi-DIY kayo ng engine oil, saan nyo ilalagay yung oil, di ba? Meron akong ganyang video, panoorin nyo, lagay ko yung link sa baba. Tama yung sabi mo sir, salamat sa tip, makakatulong yun. Kung meron kayong mga kilala na gumagawa ng hollow blocks, pwede nyo ibigay sa kanila. Ang problema, kung nasa Maynila ka, mahirapan kang humanap ng gano'n. Yan. Salamat po Sir Lakayanga. Sabi naman ni Nelson Obebe, tanong lang sana kung nakapagpalagay ka ng slide lock ng hood, saan daw? Ang tawag doon sir, hindi slide lock, ang tawag doon hood damper, no? DIY ko lang yan, nilagay ko yung link doon sa reply. Nag-reply ako sa iyo, nilagay ko yung link kung saan ko nabili, no? Bili ka na lang, DIY mo na lang yan, madali lang yun. Sabi naman ni Patrick Angelo, ask ko lang, ilang kilometers na yung Montero nyo prior cleaning EGR, intake part, saka intercooler? 25 kilometers. Gusto ko kasi linisin yung 2017 Innova namin at 50,000 kilometers na din. Dapat linisin mo na nga, 50,000 na Nag-install na din pala ako ng oil catch can at 15k kilometers. Good yun. Nag-drain na din ako twice sa catch can. Parang 5 ml yung nakukuha ko ng oil every drain. Lastly, ano difference ng paglilinis mo ng diesel sa EGR, minsan gas naman, like dun sa intercooler? Thanks in advance. Walang difference yun sir, kung ang gamitin mo diesel or gas, no? Pero pagdating sa oil, maganda gas kasi agent talaga siya, pangtanggal talaga siya ng oil. Pero pagdating sa soot, sa carbon deposit, diesel lang gamitin mo, no? Ang alternative doon sa gas, kerosene, pero mabantot yun. Okay, salamat sir, Patrick Angelo. Sabi naman ni Sir Rapni Gualvez, ask ko lang, magkano kuha mo ng alligator jack o saan nabibili? Yung floor jack sir, binili ko yon sa Raon, 8,000 pesos yon. Pero ligay ko yung link sa description kung saan ka makakabili. Okay, salamat. Sabi naman ni Remar Artegueño, Sir Noah, good day. Sinunod ko yung paglinis mo ng intercooler. Okay lang po ba na may singaw doon sa may bahagi ng gasket? Salamat, hindi. Hindi yun lapat, kaya ulitin mo. Salamat Sir Remar. Basahin naman natin comment ni Sir Samadi Willabaliw. Magkaiba po ba yung brake fluid at steering fluid sir? Opo, magkaiba po yun. Yung brake fluid para sa preno,
steering fluid para sa steering wheel, no? Yung steering fluid, hydraulic fluid yan, ginagamit din yan, pwede rin yung gamitin sa transmission. Yung brake fluid, pang brakes lang po, ano? Okay? Yung isang question niya, ito. Ang sabi niya, may differential fluid ba ang sedan? Yung kagaya ng Montero niyo po? Well, unang-una, no, yung mga rear differential, yung mga malalaking tubo na nakikita nyo sa ilalim, tsaka yung front differential, no, makikita nyo yan sa mga malalaking sasakyan, sa mga pickup, sa mga adventure, SUV. Pero wala bang differential ang mga sedan, yung mga sasakyan? Ang sagot, meron. Pero naka-incorporate siya doon sa transmission, no? Ang tawag doon, transaxle. Kaya kapag magpalit kayo ng fluid ng differential ng kotse, ng sedan, no? Magpalit lang kayo ng transmission fluid. Napalitan nyo na rin yung sa differential nun, okay? Shudalu, Shurdamalik. Yung unang tanong niya, ganito. Question lang, sir, bakit po brake cleaner ang ginamit mo na pangbanlaw? Aside sa brake cleaner, meron pa po bang ibang pwedeng gamitin? If ever lang na walang available na brake cleaner dito sa amin. May kinalaman ito doon sa intercooler cleaning, ano? Kasi pagkatapos ko linisan iyon ng gasolina, nilinisan ko siya ng brake cleaner. Actually, pwede naman na tubig na lang, pero ipatuyuin mo siya na overnight, no? Kasi matagal matuyo yung tubig. Kasi pagka nilagay nyo yun na basa pa, pupunta yun dun sa intake manifold. As much as possible, huwag kayong gagamit ng tubig. Pero kung wala kayong brake cleaner, di hayaan nyo na lang matuyo yung gasolina. Okay lang naman din yun. Pero kung gusto nyo mawala yung gasolina para may peace of mind kayo, di tubig na lang. Siguraduhin nyo na tuyo yung inyong intercooler pag binalik ninyo. Okay? Si Sniper 150 naman. Ang sabi ni Sniper 150 ay, pag ba nag-engine wash kahit wala yung engine cover, pwede? Oo naman sir, no? Talagang tatanggalin mo yung engine cover kapag ka nag-engine wash ka para ma-wash mo yung crankcase, no? Yung buong body ng engine mo, malinis mo siya, di ba? Siyempre yung cover linisin mo rin, no? Yan. Maraming salamat, Sir Sniper. Sabi naman ni Sir Upton Bueno, sir, pwede ba i-DIY pagpalit ng transmission fluid? Sir, gagawin natin yan after ng aircon cleaning series ko, no? Gawin natin yung transmission fluid DIY, okay? Promise yan. Abangan ninyo, okay? Ang sabi naman ni Sir Wilson Salas, boss, di kaya posible na maghiwa-hiwalay yung steel wool pagtagal kasi hot air ang lumalabas sa PCV hose? Then, pwede mag-stuck sa turbo or piping ng intercooler. Mas okay pa din mag-invest sa oil catch can na meron na baffle sa Lazada, meron around 800 to 900, safe pa. Well, maraming salamat sa tip mo, no? Pero nasabi ko rin naman yan sa video, no? Na nasa inyong preference yun kung anong klaseng catch can ang gagamitin nyo. Yung steel wool, sir, no? Matigas yun. Hindi yun basta-basta maluluray-luray dahil lang sa init. Kaya nga steel siya, no? Kaya maraming mga oil catch can na nagdi-DIY, steel wool lang ginagamit. Hindi basta-basta mga papel lang kasi talagang susunog yun, no? Papasok yun sa turbo. Kaya siguro after 3,000 miles o 3,000 kilometers ng pag-drive, babalitaan ko kayo, gawa ko ng bagong video kung ano na nangyari doon sa aking oil catch can, no? Maraming salamat, Sir Wilson Salas. O yan guys, no? Maraming salamat sa inyong mga binigay na mga questions, no? Kung meron pa kayong mga opinion, no? Suggestion para sa aking channel, gladly tatanggapin ko yan, no? Isang karangalan, isang pribilehiyo na maservisyohan kayo, na makatulong ako na madagdagan ang inyong kaalaman sa inyong mga sasakyan, kung paano i-DIY, kung paano i-maintain, pagandahin, no, yung inyong mga sasakyan. Sa mga susunod na mga videos ko, abangan ninyo yung aircon cleaning series ko, no? Marami rin nagre-request nito at sa linggong darating, diyan natin sisimulan yung aircon cleaning series ko. Siguro mga 4 hanggang 5 videos ito at sigurado na matutuwa kayo kasi matututuhan ninyong linisin ang inyong aircon system sa inyo lang. Makakatipid kayo ng malaki. Dito sa video series na tuturuan ko kayo ng mga do's and don'ts kapag naglilinis kayo ng aircon. At sigurado pagkatapos ng series na yan, malamig na malamig ang inyong mga aircon. Kaya kung natuto kayo sa video na ito, paki-like naman ang video na ito at consider subscribing na rin sa aking channel para marami pa kayong matutunang mga DIY job sa inyong mga sasakyan at maging mekaniko kayo sa loob ng inyong mga
garahe. Maraming salamat guys sa ulitin.